Jack backing off here. That looked like that hurt him. And Jack in JV's corner. JV going in for the kick. Karamihan sa mga Pinoy boxer na nakilala natin ay talagang nagmula sa mahirap na pamilya. Pinasok ang boxing para kumita ng pera at maiahon sa kahirapan ng pamilya. Madalas pangalawa na lang ang rason na passion. Pero may ilang boxer din naman na mga professional o yung mga degree holder at may magandang trabaho na. Sadyang pinasok lang ang mundo ng boxing dahil talagang passion nila. Gaya na lang ng Pinoy na tubong Metro Manila na nakatira na ngayon sa New Jersey sa Amerika. Ang binansagang The Fighting Doc na si JV Tuason. Isang totoong doktor na sa kasalukuyan ay active sa boxing at huling lumaban noong April lang sa bansang Thailand. Sumasali sa mga mixed martial arts itong Pinoy doktor boxer noong kabataan pa niya. Pinasok ang Muay Thai at kickboxing at nanalo din ito ng mga laban sa Thailand noon. 2006, unang lumaban bilang professional boxer si JV Tuason. 2 laban sa taong 2006 ang ginawa sa Amerika na kung saan siya ay nakatira. Pero draw sa una at talo naman sa pangalawa via TKO. 2008 hanggang 2009, lumaban pa itong si JV Tuason. Pero mula 2010 hanggang 2021 ay di na ito lumaban pa sa ibabaw ng lona. Matapos ang 12 taon ay nagbalik si JV Tuason. Lumaban ng 2 beses noong 2022 sa bansang Thailand at parehong panalo. At noong April 27 lang sa kasalukuyang taon ay lumaban ulit siya sa Thailand kontra sa veteranong Indonesian boxer na si Jack Amisa sa isang 6-rounder na laban. May record ang Pinoy boxer / doktor na 3 wins, 4 losses, 2 tabla at 44 years old na. Habang 21 wins, 50 losses, 3 draws naman si Jack Amisa at may edad na 36. Ating sulyapan ang laban ng Pinoy alias Fighting Doc na si JV Tuason kontra sa veteranong boxer ng Indonesia na si Jack Amisa.
Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.